Hi guys, and welcome back to my channel. And for today's video, ang ititest natin is itong Faceshop na watery tint nila. Pero kung mapansin nyo, hindi siya watery. May pagka, mabagal. So, ibig sabihin, hindi siya watery. Maano siya, medyo sticky siguro to. Meron akong konting lip balm na nilagay. As in, konti lang. Ito yung itsura ng kanyang tip. Okay. Konti-konti lang muna. Kasi nakakatakot yung mga ganito eh. Sa labi ko muna ilalagay. Ayan. Tapos spread ko na lang gamit ang aking daliri. Ayoko kasi ng dark, so ganyan lang gagawin ko ha. Pagpasensyahan nyo na ako. Yan. So, dagdagan ko pa. Konti na lang, tama na, okay na. So, maglagay din tayo sa, dito. Tuldok-tuldok lang, baka malala to eh. So, mamaya, yan, fresh-freshan lang. So, mamaya tatest natin, bagong ligo ako So, mamaya tatest natin kung maganda ba to product na to. Kung gaano katagal siya sa labi ko. So, ayan siya. So, diba, nakita nyo, hindi siya runny, hindi siya watery. Okay. So, mamaya mag-check-in na lang ako kasi titest ko to within the day. Okay? Okay, guys. Sorry, nagmamadali ako kanina kasi magsisimba kami. And ngayon nakabalik na. I-discuss ko lang yung about dito. Hindi ko kasi nasabi yung price. Ang price nito is sa Beauty Manila, 250 pesos. Sa Shopee, nakakita ko ng 200 tapos meron din 215. Yan, mga ganyan. Siguro makakamura kayo dun sa Shopee. Yun. Pero wala naman, siguro okay lang yun. Safe lang yun sa Shopee. Kasi wala naman ako nababalitaan na may fake na ganito. So, safe pa tayo. And it's 12 o'clock PM na. Guys, kakakain ko lang ng lunch. And nag-fade out na ata yung upper lip ko. Yung dito. Nawala na siya. Hi guys, update na lang tayo dito sa watery tint ng The Faceshop. And wala na siya. Kita nyo naman. 5:35 pa lang ng hapon. And wala na talaga siya. Actually, kanina pa nga to wala eh. I-end ko na yung video regarding dito sa lip tint. Total wala na kasi. Hindi siya ganong naglalast. Pero, gusto ko yung parang, yung pagkamalapot niya. Malapot talaga siya. At saka pigmented siya. Yun nga lang, hindi lang nagtatagal. Kung gusto nyong bumili nito and mag-try, try nyo. Mga 250 pa naman to, yung ganito. Eh, marami pa namang nagsisilabasan na mas long lasting and mas maganda yung colors, na mas mura, tiga 100 lang. Kayo rin. Kayo, try nyo. So, if ever gusto nyo bumili nito, kailangan dala nyo para makakapag-refill kayo. Siguro after lunch, para lang magstay siya dyan. Pero yung nasa cheeks ko, nandyan pa din siya. Kita naman. Kasi matamlay talaga akong tao. So, bali, if ever may gusto kayong ipa-review na product, please comment down below. And please to check my social media accounts at the description box below. And if you like this video, please hit the like button below. And please subscribe to my channel. So, see you in my next video.